Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's video po ay naghanda kami ng Filipino Budol Fight. So ayan po, this is a collaboration video po with Iwik Mukbang. So mag-asawa po din yan na nagbumukbang po sila. Matitindi po yung mga kainan doon sa channel po nila. Kaya kung may time po kayo, pakipuntahan po sila. Pakiclick po yung subscribe button at notification bell din po. So maglalagay din po kami ng link sa channel ng link ng channel na sa baba po ng description. Saka dito po sa video po ilalagay po namin yung name ng channel na. Maraming salamat po sa inyong lahat dahil kami po ay mamut na din ng 20,000 subscribers. So celebration din po ito. Kaya kung nakikita nyo po, ang dami pong pagkain na nasa harapan namin. Iwan ko lang kung maubos ba namin to. Pero gutom kami ngayon. Baka maubos nga. Shout out pala sa last month yung si Brenda Vlogs. So si Ma'am Brenda Vlogs po nag-super chat po na sa amin last premiere. Kaya maraming salamat po. Ang bait nyo po. So support din po natin siya. Mayroon siyang channel Brenda Vlogs. So yan na po. Bago kami mag-start, pray muna. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Yan po, kainan po tayo. Kahit saan na lang muna. Dito po, mayroong fruits. Dito po, mga inihaw. Meron ding lumpia at fried shrimp. Tapos pusit. Ayan po. Yan. Ito po yung kakainin ko. Dito atay ng baboy, bangus, at limpong. Tara po, kainan na po tayo. Start ako Ito dito. yung unahin ko. Sarap ma? Ilagyan ko ito ng lamas. Hindi pa. Sarap ng sasawon nito. Ayan po, kinaboy style. Nakain ko ito. Kain po tayo, gutom po kami. Kita na bukog. Dami no? Sarap.
tayo ng baboy. Fried po yung hipon. Ganito kain talaga, maganda talaga may kasama, no? Bangus pa bang? Yung bangus oh, ang sarap din to. Yung bangus na babae, yan po yung mataba, babae na. Yung pabilog yung shape ng katawan niya. Yan po, daming taba. Parang ako lang. Sarap po, mga studio. Tikman ko nga ito, ma. Pusit grill po to. Sarap ba, ma? Sarap pa. Malambot siya, no? Malambot yung laman. Ang tayo. Kailan kayo nagkakilala ni Iwi? Matagal naman. Hmm. Matagal na kami friends sa Facebook ni Iwik Mukbang. Tapos nung 1K subscribers pa kami, lagi na kami nagchat-chat. Ngayon sila Iwik nasa 16,000 subscribers na po sila. Bilis din po ng channel nila po. Sarap kasi ng pagkain nila mo. Kaso malayo lang sila dito sa amin, malapit lang yun. Maganda sana mag-collab sama ng kain ba. Laki yung konong hipon. Si Sas wala, tapos na po kumain. Naubos na limpo mo? Ito pa. Ah. Yung bangus mo, tirahin mo naman. Hmm.
Masarap yung Saba. yung dito na part no. Ganito. Oh. Babae talaga to siya kasi ang taba niya. Oh. Mm. Kain ka pa. Oh. Nilagyan din ito ng kamatis at bombay, sibuyas bombay. Ikaw. Yan. Hmm? Dapat nag-ingat lang mo. Dili. Ang dami kasi anong bukog pa? Tinik. Tinik yung bangus ba? Dalahin na natin ito mo. Ingat ng tinik. Ang daming tinik kasi nito. Pero masarap to siya mo, no? Dito sa amin kasi walang nagbubunlis ng bangus. Sa Manila mo, ang dami mang mo. Kahit ganito kalaki? Nagbunlis talaga na. Pero may bayad yung taba mang. Sarap ng taba. Maraming tinik pa. Try ko to. Watermelon. Matamis yung nabili mo pa. Yan, balatan ko naman. Ito atay.
Kami simungga pa. Sarap ng mangga mo. Gusto na natin itong banguso. Daming tinik. Sarap naman siya mo. Pero hindi lahat kumakain ito pa, no? Sarap ng mangga mo. Hmm? Shout out kay Alexander from Ilocos Norte. Jonalyn Labitad. Happy birthday Maria Jane Atienza. Birthday niya sa June 9. So advance happy birthday po. Advance celebrate. At sa taga Bahrain, greetings from Amina. Yusef. Amina Yusef. Shout out Marites Aniban from Nueva Vizcaya. Kuyo TV. Rogelio Viason from New York. Christian Moto. Kazua Gamer. Joe Umping. Vanji Generali. Clyde Ibar. Ken's Channel. Next po, Mila Romero. Chandrez M. Happy birthday Rose Molde. Ngayon yung birthday ngayon, ma'am. So, June 2? Happy birthday, Ma'am Rose Mulde. Po, happy birthday po. Manilin Sarmento. Joy Salig. Taga Aluran, Misamis Occidental. Duol ra daw mo sa Tanggub pang. Ah, Sabi Nandit- niya, punta ka daw doon pag makavisit ka ng Tanggub. okay. Nasa Cebu kasi kami ngayon. Shout out din kay Gio Morales. Proud Tanggubanon. Uy, taga Tanggub po rin eh. Ay po. Shout out Isler and Drixter Domali. Charles Santiago. Jason Nericua. Shout out din po kay Melinda Canada from Trisi, Cavite. Ellen Hinteroliso. At John Paul Cardino. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa Budol Fight namin ngayon. Ang dami po ng pagkain. Naubos talaga namin lahat po. Maraming salamat din po talaga sa lahat ng nag-subscribe at nag-suporta talaga sa channel po. At saka po, huwag niyo pong kalimutan, iwik mukbang po. Mababait po yan mga asawa. So, hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits sa susunod. Bye.